Mga kabs, luluto tayo ng chicken Mongolian with pamangkin. So yung mga sangkap natin, iniiwanan ng pamangkin Rica. Yan. Meron tayong Mongo sprout. O ang tawag dito, tauge. Tapos yung oyster sauce. Mamacita oyster sauce. So, updated ko po kayo mamaya-maya. So, yan. Pinipirito na natin yung chicken natin. Mga kabs, ito na yung mga sangkap natin sa chicken Mongolian. Gigisa na natin yung bawang. Sige. So, ayan, mag golden brown yung bawang. Tapos susunod natin yung sibuyas. Ayan. Susunod natin yung nirito nating manok. Tapos yung North Cubes chicken. Ilalagay na natin yung beans natin. Sasabay na rin yung carrots. Ayan. Yes. So, mga kabs, ganito lang kadali yung pagluluto ng chicken Mongolian. Lutong bahay lang ito mga kabs. Gawin nyo sa bahay nyo to. Tapos mga kabs, susunod natin yung tauge natin. Yung sprout. Dahan-dahan. So, ito yung naging reaction ng ating chicken Mongolian. Ayan, napakadaling lutuin ito mga kabs. Tapos lalagyan na natin yung magic sarap. Traditional lang tayo ng magic. Tapos lalagyan natin yung Mamacita's oyster sauce. Dadagdagan natin ng bali dalawang Mamacitas. Ay, 4 na Mamacitas ang ilalagay natin. So, imimix. Mga kabs, ito na yung natin na chicken Mongolian natin. Taste test po natin. Sarap po. Lutuin nyo sa bahay nito mga kabs. Masarap. So, mga kabs, maraming salamat sa tutorial na to. God bless po kayo. Bye-bye.